Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Romano. Taong 1966, Tinuba, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, nakatira sa lugar ng Tinuba itong si Romano. Malayo sila noon sa baryo, gawa ng merong maliit noon na pastuhan ang kanyang ama. 5 silang magkakapatid, siya ang pinakamatanda. Sa kanilang lahat din, siya ang may pinakamaraming trabaho dahil siya ang nagsisilbing kanang kamay ng kanyang ama. Pagtungtong pa lang noon ni Romano sa edad na 17, araw-araw na siya nitong kasama sa bukid. Hindi naman siya tumututol sa kagustuhan ng kanyang ama, sa kadahilan ng alam niyang para yon sa kanilang pamilya. Magmula noong naging katuwang na siya nito sa trabaho, unti-unti na rin siyang nasasanay. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, hindi siya nahihirapan tuwing naiisip niyang nagtatrabaho siya para sa kanyang mga kapatid. Bata pa lamang kasi, naitatak na ng ama nila na mahalin ang kanilang pamilya dahil sa oras ng kagipitan, yun lamang ang kanilang maaasahan. Siya nga pala, yung bundok na kanilang sinasakahan sa Tinuba, nasa likod lang din ng bahay nila. Hindi pa kasi uso noon ang kamkaman ng lupa, kaya kung saan ka nakatirik ng pamamahay, matik sa'yo na rin ang lugar. Kahit ilang hektarya ng lupa, maaaring mapasayo, basta ba'y walang nakatira rito. Ang pagmamay-aring lupain noon nila Romano, nasa humigit 5 hektarya lamang. Purong kakahuyan, yung ibang parte nito, kung hindi taniman ng palay, taniman ng kape at munggo. Kahit malawak din ang lupang pagmamay-ari nila, wala sila doong trabahador, gawa ng hindi naman nila kaya na magpasweldo pa. Tandang-tanda niya pa noon, tuwing hapon, sinusuyod nila ang kanilang lupain para tingnan ang mga bitag nilang ikinalat kung meron na bang laman. Minsan kapag sinuswerte, makakakuha sila ng bayawak na siya namang ulam na nila sa loob ng 2 araw. Kontento na roon sila Romano dahil sa yung iba nga nila doong kakilala, pahirapan makatikim ng karne. Nakakatawa mang isipin pinuno pero sila Romano lang ang merong pastuhan na walang alagang baka. Sa pagsapit ng taong ito, naging abala naman sila sa paggapas ng kape at munggo. Silang magkakapamilya lang noon ang nagtutulong-tulong para naman kahit papaano wala na silang hahati ang iba. Sa kanilang lugar noon, hindi maipagkakaila na sila Romano ang pinakamaraming naaani. Ang sikreto nila kaya ganoon ang kanilang kinikita ay dahil sa sipag at pagtsatsaga ng kanilang padre de pamilya. Bagaman maituturing na tagumpay ang ganoong bagay, hindi nila maipagkakaila, maraming tao ang naiinggit sa kanilang ginagawa. Hindi naman nila yon gaanong pinapansin, gawa ng para sa kanila, mas mainam na pagtuunan ng kanilang sariling kita kaysa makipag-away pa sa mga taong wala namang nagagawa. Matapos ang halos humigit 2 araw nilang paggapas, nakalikom sila ng 9 na sako ng kape, 5 sako ng munggo at 16 na sako ng palay. Upang mas madali nila yung madala sa baryo, nag-arkila na rin sila ng 3 kalabaw na merong mga karo. Hindi naman gaanong mahal ang renta sa mga ito. Kaya kung iisipin, kikita pa rin naman ang pamilya ni Romano. Pagkakuha naman nila sa mga kalabaw na yon, agad naman nilang inilagay sa karo nito ang sako-sakong bunga ng kanilang pananim. Dahil din sa 3 lamang sila noong nagbubuhat, kaya na may ginugol nila ang kalahati ng kanilang araw sa pagtatrabaho nito. Pagtungtong naman ng 3:00 ng hapon, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungong baryo. Si Romano noon ang nagmaniobra ng isang kalabaw, habang yung mga natitira naman
sa mga kasama niya. Sa pagbagtas nila ng daan, bakas sa pagmumukha ng kanyang mga kapatid ang labis na tuwa. Yun lang kasi ang panahong nakakapunta sila sa bayan, sakay-sakay sa mga kalabaw nilang nirentahan. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga nila ang tindahan kung saan nila ibinibenta ang mga nagapas nilang kopra. Habang nakikipagkasundo roon ang kanyang ama, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magmasid sa buong paligid. Dahil sa minsanan lang sila doon kung pumunta, sinulit na nila Romano ang paglalakad. Nang marating naman nila noon ang isang maliit na liwasan, naglaro sila doon ng naglaro hanggang sa sinundo na sila ng mga magulang nila. Romano, dalhin mo na yung mga kapatid mo rito. Uuwi na tayo. Sigaw ng kanyang ama, pagkaraan ng kalahating oras na kanilang pamamalagi sa baryo. Nang marinig naman yon ni Romano, agad naman siya doong lumapit, bitbit ang kanyang mga kapatid. Hindi naglaon, bago nila nilisan ng sentro, bumili muna sila ng kanilang mga pangangailangan nang sa gayoy maibsa ng kanilang mga pagod buhat sa pag-aani. Matapos naman nilang makapamili, agad naman silang bumalik sa kanilang pamamahay. Lumipas ang araw na yon, napuno naman sila ng panibagong pag-asa para magtanim upang muling kumita. Habang hindi pa noon nag-uumpisa ang araw ng taniman, wala namang ibang ginawa sila Romano kundi ang magpahinga. Subalit, 3 araw lang ang lumipas magmula noong naibenta nila ang kanilang mga ginapas, meron silang napansing grupo ng mga kalalakihan na pabalik-balik sa harapan ng kanilang tahanan. Noong una, akala nila mga manlalako lang ang mga ito. Pero nang mamukaan naman yon ng kanyang ama, doon nila napagtanto, anak yon ng matandang kakumpetensya rin nila. Naniniwala ang kanyang ama, galit ang pamilya ng matandang yun sa kanila dahil sa hindi na tinatanggap ang mga ani nito sa tindahang pinagbebentahan nila. Bukod kasi sa may daya ang kanilang mga itinitinda, ilang beses na ring natuklasan ng bumibili na basa ang mga pananim nitong ibinibenta. Matapos naman yung mamukaan ng kanilang padre de pamilya, agad naman yung lumabas para komprontahin ang mga taong yon. Bilang panganay, sumama na rin noon si Romano upang may katuwang ang kanyang ama sa oras man na magkagulo. Bitbit ang kanyang patalim, palihim naman niya yung isinuksok sa kanyang bewang hanggang sa hindi naglaon, nakaharap na nga nila ang mga panauhing yon. Pagtitig naman doon ang kanyang ama, seryoso naman yung nagwika sa mga ito ng, sabihin ninyo sa tatay nyo, wala akong panahon sa kanya. Huwag siyang mainggit. Sa halip gumawa siya ng paraan para kumita ng patas. Ganyan din ang ginagawa ko. At kung susundin nyo lang ang payo ko, kikita rin kayo ng maganda. Huwag nyo sanang kakalimutan, hindi makukuha sa madaling paraan ang pera. Nang marinig naman yon ng 5 binatilyo, nagsitinginan lang naman ang mga ito habang nananatiling tahimik. Maya-maya pa, pagbaling naman ng mga ito ng paningin sa kanyang ama, sumagot naman ang pinakamatanda sa mga ito ng, hindi naman kami pinapapunta rito ni tatay. Tsaka Manong, ano bang pinagsasasabi mo? Bakit? Bawal ba kaming dumaan sa daanang ipinagawa ng gobyerno? Masyado ka naman personal kung magsalita. Hindi ka pa binabato, kumakahul ka na. Pagkalahad ng binatilyong yon, agad naman yung sinapak ng kanyang ama. Pagbagsak naman ito sa lupa, buong puwersa naman silang pinagtulungan ng mga kapatid nito hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na nitong napatumba ang kanilang padre de pamilya. Si Romano noon, kahit merong kalakihan ng pangangatawan, hindi rin umubra buhat sa dami ng kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman ng mga ito na hindi na sila makakalaban, doon na sila nito tinantanan habang paulit-ulit na pinagmumumura.
Kung hindi pa nakita ng mga panauhing yon ang tumatakbo nilang ina, hindi pa yon aalis sa lugar. Matapos ang mga pangyayari, dahan-dahan namang tumayaw sila Romano habang pinakikiramdaman ang kanilang mga sarili. Sa isip-isip nila, hindi pa ron magtatapos ang lahat. Kinagabihan, matapos ang kanilang hapunan, napansin naman nila na hindi kumain noon ang kanilang padre de pamilya. Sinubukan pa yung hanapin ni Romano pero hindi niya yon natagpuan. Nang mapansin naman ng kanyang ina ang kanyang ginagawa, agad naman siya nitong inabisuhan na hindi niya makikita ang tatay nila sa kanilang tahanan. Dahil dito, agad naman niya yung tinanong kung saan yun pumunta. Hayaan mo na muna yung tatay mo, Romano. Kilala ko yon. Hindi yun nakakatulog hanggat hindi nakakapaghigante. Mamaya babalik din yun dito. Lintik lang ang walang gante sa mga taong nag-aargabyado sa pamilya natin. Seryosong sagot naman ng nanay niya. Dahil sa sinabi nito, inakala naman niyang baka nadadala lang din yun ng galit. Kaya naman ang ginawa niya, walang iba kundi ang maghintay sa paglalim pa ng gabi. Habang nagpapahinga noon ang nanay at mga kapatid niya, minabuti naman niyang manatili sa kanilang hapagkainan kaharap ang isang maliit na gasera. Minabuti rin niya noong uminom ng kape para naman kahit papaano hindi siya mapangibabawan ng puyat. Ilang oras pa noon ang lumipas, wala pa rin siyang naririnig na bakas ng pagdating ng tatay niya. Siya noon papungas-pungas na ng mata, gawa ng mag-aalas 12 na. Subalit pagkaraan pa ng ilang minuto, nang akmang tatayo na noon si Romano para tumungo sa kanilang sala, doon niya narinig ang pagsitahulan ng mga aso nila. Dahil dito, dali-dali naman siyang sumilip sa siwang ng kanilang bahay kung saan doon tumambad sa kanya yung tatay niya kasama ang 3 matanda na naglalakad ng tuwid kahit bandang 90 na ang edad ng mga ito. Sa pagkatok naman ito sa kanilang tahanan, bago niya pa man yun mabuksan, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang hinarang ng nanay niya. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman siya nitong inabisuhan na pumasok sa kanilang silid. Hindi naman mawari ni Romano kung ano ang nangyayari noon, pero minabuti niyang sumunod sa utos nito. Pagpasok naman niya sa silid ng kanyang mga kapatid, maigi naman siyang sumilip sa siwang nito hanggang sa doon na nga niya nasilayan ang 3 matanda na pumasok. Pag-upo naman ito sa kanilang sala, hindi na nagdalawang isip pa ang kanyang ina na ilahad sa kanilang padre de pamilya ang tungkol sa kanya. Nang marinig naman ito ang sinabi ng nanay niya, napangiti lang naman ito habang tumititig sa silid na pinagtataguan niya. Marunong na talagang makiramdam si Romano. Sige Aida, papuntahin mo siya rito. Bilang anak ko, karapatan din naman niyang malaman ang lahat. Wika ng tatay niya sa kanyang ina. Nang marinig naman ito ang sinabi ng kanilang padre de pamilya, agad naman yung tumungo sa lugar na pinagkukublian niya. Pagsilay naman ito sa kanya, dahan-dahan naman itong hinawakan ng kanyang kamay hanggang sa marating na nila ang kinaroroonan ng 3 matanda. Sa pag-upo niya sa harapan nito, bumungad sa kanya ang hindi maipaliwanag na baho ng 3. Akala nga niya noon patay na ang kanyang kaharap, buhat sa nakakausog bitukan nitong mga amoy. Kahit anong pagpipigil din noon ni Romano sa kanyang sarili, wala rin siyang nagawa kundi ang sumuka sa harapan ng 3 matanda. Dahil sa pangyayaring yon, napangisi lang naman ang tatay niya habang pinagmamasdan siya. Maya-maya pa, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa isang matandang lalaki nang marinig naman niya yung magwika ng, "Isuka mo lang. Normal yan."
Alam mo, Apo, ganyan na ganyan din yung tatay mo noong una niyang paglapit sa amin. Ngayong matanda na siya, sanay na sanay na. Sigurado rin akong hindi mo ako kilala dahil ngayon lang tayo nagkita. Kung hindi pa kayo nalagay sa alanganin, hindi ko pa malalaman na marami na pala akong apo sa kanya. Nang marinig naman ito ni Romano, halos hindi naman siya makapagsalita. Gawa ng sa tono ng matandang yon, parang kapamilya talaga siya nito. Sa isip-isip niya, hindi naman siya nito tatawagin ng apo kung wala naman silang ugnayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang mapalayo ng tatay niya. Yung dalawa naman itong kasama, mga kapatid nito. Wala namang kakaiba sa kwento nito pero ang ipinagtataka lang noon ni Romano, nasa edad 50 na noon yung tatay niya. Sa mga panahong yon, alangan namang ipinanganak ito, 15 taong gulang pa lamang yung lolo niya. Napaka-imposible naman, di ba? Hindi lang yan, ang lolo rin niyang yon, ang pinakabata sa magkakapatid. Napag-alaman niya rin sa buong istorya nito, buhay pa ang mismong lolo ng tatay niya. Dahil sa kanyang mga nalaman, inakala niyang biro lamang ang lahat, pero nang mapansin niya ang pamumula ng mga mata nito, unti-unti na siyang nakaamoy ukol sa kakaiba nitong dugo sa katawan. Bagaman nakakaramdam na ng takot noon si Romano, pinili niya pa ring maging kampante, lalo pat alam naman niya na nasa panig nila ang mga ito. Matapos ang pag-uusap, dahan-dahan namang tumayo ang tatlo. Nang akmang lalabas na yon sa kanilang tahanan, inabisuhan naman sila nito na maghintay hanggang sa pagsapit ng 3:00 ng umaga. Ayon sa matandang yon, bago pumutok ang bukang liwayway, dadalhin nila ang mga kalalakihang nambugbog sa kanila, kalakip ang mga magulang nito. Mariinding inilahad sa kanila ng lolo niya, hindi sila ang tipo ng pamilya na basta-basta na lamang makakante ng kung sino-sino. Pagkaraan pa ng ilang minuto, kitang-kita niya kung papaano yun maglaho sa gitna ng dilim. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, wala naman silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Dahil sa medyo malayo-layo pa ang oras na itinakda ng lolo niya, nagpasya sila noong magpahinga na muna. Habang nakahiga si Romano katabi ng mga kapatid niya, unti-unti naman siyang nakakaramdam ng saya, gawa ng hindi niya inaakala na meron pala silang mga kadugo na handang umagapay sa kanila sa mga panahong nalalagay sila sa matinding panganib. Siyempre, kahit sino naman siguro makakaramdam ng ganon, lalo pat kung merong nang aapi sa kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghihintay, pansin na pansin naman noon ni Romano ang kanilang amang hindi mapakali. Imbis na magpahinga ito, paikot-ikot lang yon sa kanilang tahanan na parabang nagpapawala ng antok. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang ginagawa nito, nagpasya siyang yon ay lapitan para kausapin. Pagsilay naman ng kanyang ama sa kanya, dali-dali naman yung lumapit habang nananatiling tahimik. Sa pag-upo nito sa kanyang tabi, mahinahon naman niya yung tinanong ukol sa kung ano ang gagawin ng lolo niya sa mga taong nambugbog sa kanila. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot ng, "Hindi ko alam kung ano ang gagawin ng tatlo. Pero ano man yun, bagay lang sa kanila yon. Ginusto din naman nila yang mangyari. Hindi nila ako masisisi. Biktima lang rin ako na naghahangad gumanti." Dahil sa sinabi nito, doon lumakas ang kutob ni Romano na maaaring papaslangin ng tatlo ang mga kalalakihang nanakit sa kanila. Ayos lang sana kung yun lang ang papatayin, pero nang maalala niyang isasabay nito ang mga magulang nito, doon siya nakaramdam ng pinaghalong awa at takot.
Sa isip-isip niya, hindi naman siguro kasalanan ng mga magulang ang kasalanang nagawa ng mga anak nito. Gayunpaman, kahit naaawa siya, wala rin siyang magagawa. Sa pagtungtong ng 3:00 ng madaling araw, nakarinig sila ng mga taong sumisigaw, di kalayuan sa kanilang tahanan. Pagbukas nila ng pinto, doon bumungad sa kanila ang isang napakalaking nilalang na pilit gumagapang sa lupa. Ayon kay Romano, nasisiguro niyang kapre ito, gawa ng meron itong hawak-hawak na gatrosong laking tabako. Pagsilay naman nila sa itaas nitong bahagi, doon nila nakita ang 3 matanda na parabang naglalagas ng anyo. Hindi naglaon nang marating na ng nilalang ang harapan ng kanilang bahay, agad naman lumundag sa likod nito ang 3 matanda, pasan-pasan ang 7 kataong itinali nila sa isang mahabang kawayan. Sa paglapag naman ng mga ito sa lupa, doon bumungad kay Romano at sa kanyang ama ang pamilya ng mga binatilyong ng gulpi sa kanila. Sa estado ng mga ito, parang dumaan yun sa nakakapangilabot na paghihirap bago ito tuluyang matali ng 3 matanda. Habang humihingi ng tulong ang mga ito sa kanila, paisa-isa naman yung pinagtatatadyakan ng lolo niya. Hindi pa yun nakontento, kumuha pa yun ng isang matalas na tipak ng kahoy na siya namang itinarak nito sa may bandang bewang ng mga taong yun. Matapos naman itong gawin ng matanda, agad naman nila yung kinaladkad patungo sa harapan ni Romano at ng kanyang ama para ikumpirma kung yun nga ba ang mga taong nanggulpi sa kanila. Pagsang-ayon naman ng kanilang padre de pamilya, ngumisi lang naman ang lolo niya habang sumasagot dito ng, "Huwag kang mag-alala, anak. Kami na ang bahala sa mga ito. Sa ngayon, sulitin niyo muna kung ano ang gagawin namin sa kanila." Matapos naman itong makapagwika, agad naman yung nagpalit anyo sa isang uri ng nilalang na kailan may hindi inaakala ni Romano na totoo. Paglalarawan niya rito, para yung tikbalang kung titingnan, pero kakaiba lang ang pagmumukha nito. Bukod kasi sa dapat kawangisyo ng kabayo, para yung isang uri ng demonyo na mayroong pagkakahawig sa wangis ng isang ordinaryong tao. Ayon kay Romano, bukod sa meron yung matatalas na pangil sa bunganga, lumuluwa na rin ang mga mata nito. Wala rin yung mga tenga at halos hindi niya rin makita ang ilong nito sa pinakagitnang parte ng muka. Ang mas ikinatakot pa noon ni Romano ay sa tuwing umaangil ang nilalang na yon, lumuluha yon ng dugo. Pagtatapat pa ng kanyang ama, nahanay yon sa lahi ng mga uwak-uwak na may kalahating dugo ng engkanto. Dagdag pa nito na, bagaman hindi niya pinagkakailang anak siya nito, nasisiguro niyang wala siyang ganoong uri ng dugo na nananalaytay sa kanyang katawan. Ang pagtataglay kasi ng ganoong uri ng anyo at abilidad ay nakabase sa bertud na ibinibigay ng lolo niya sa mga kadugo nilang hangad na maging ganong nilalang. Isa rin yun sa mga rason kung bakit kahit sobra na silang ilang daang taon, hindi pa rin yun nanghihina ni nagkakasakit. Dagdag pa ng kanyang ama na kaya dumami ang mga kadugo nilang nahanay sa ganoong uri ng nilalang ay dahil sa takot nito sa kamatayan. Nang marinig naman ni Romano ang tungkol dito, wala naman siyang naisagot buhat sa mga pangyayari na kanyang nakita. Bahala na kayo kung maniwala kayo o hindi, pero kitang-kita ni Romano kung papaano paslangin ng lolo niya ang isang buong pamilyang dinukot nito. Matapos naman itong maikalas ang iba't ibang parte ng katawan nito, agad din naman nila yung isinilid sa bunganga ng kapre sabay lapit sa kanila na parabang walang nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, nang wala na yung pakay sa kanila, agad din naman itong nilisan ang kanilang lugar. Inabisuhan din sila nitong huwag mag-alala sa kadahilanang nag-iwan ito ng mga sabulag sa bahay ng pamilyang nilipol nila.
2 buwan din ang naging bisa ng sabulag na yon bago yun tuluyang mamatay. Magmula noong nangyari ang insidente, unti-unti nang nagbago ang pananaw ni Romano sa buhay. Yung tipong nagtatrabaho lang siya noon pero bakas sa kanyang pagmumuka ang takot ukol sa mga nakaraang pangyayari. Alam niyo, pinuno, nang hindi na maatim ni Romano ang mga nararamdaman niya, nagdesisyon na siyang lumipat sa ibang lugar. Buwan lang din ang binilang bago siya tuluyang makapag-asawa. Kahit ilang dekada pa man noon ang lumipas, ni minsan hinding-hindi makakalimutan ni Romano ang kanyang pamilya, lalong-lalo na yung nakita niyang 3 matandang aswang na may aliping kapre. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang medyo tagilid ako sa rason ng tatay niya, no? Na kung bakit pinatay ng lolo neto ni Romano yung pamilyang kaalitan nila. Well, may punto yung sinabi nung kaaway ng tatay niya, yung binatilyo, kung naalala nyo, yung una pa nga sumapak yung tatay ni Romano eh. Totoo naman yung sinabi na dumadaan lang naman sila. Bakit kagad nag-iisip ng masama yung tatay ni Romano? Parang medyo na-off ako dun na mas maganda siguro kung bida yung kabilang side, no? Pero hindi eh. Nasa side tayo nila Romano. Tapos edi inunang sapakin ng tatay niya, di ba? So syempre, ang instinct ng mga kasama nung sinapak ng tatay niya, tutulungan yun kasi sinaktan eh. So nangyari, nagkagulpihan, natalo yung side nila Romano. Ang ending, parang sila pa yung naargabyado, sila yung unang nanakit, tapos sila yung unang nanita. Dumadaan lang naman, tapos tumitingin lang naman. Tapos siguro yung nararamdaman ng tatay ni Romano na naiinggit sa kanila, sa utak niya lang yun, o chismis ng maling tao. Tapos tumalon kagad sila sa ganong konklusyon. So para sa akin yung kwento na to, medyo off lang, no, na kayo na ngayon ng argabyado, kayo pa yung umubos ng pamilya. Anong utak meron kayo, di ba? Para sa akin, ang sakit kasi ng kwento na dinurog nila yung kabilang pamilya na walang kalaban-laban. Tas ang lakas pa ng lolo ni Romano. Di ba? Isipin ninyo, tatlong aswang kaagad yung dumayo, may alipin pang kapre. Anong laban ng kabilang side, di ba? Sige, pagpalagay na natin si Romano yung bida sa kwento, wala siyang kinalaman, kamag-anak niya yung mga yumari. Paano naman yung kabilang side? Di ba? Sobrang kawawa nun. Kaya masasabi ko sa kwento, maganda sa maganda, pero sana merong sobrang valid na reason para gawin yun ng tatay ni Romano. Hindi yung siya na nga yung unang nanakit, siya yung nandihado, siya pa yung umubos ng pamilya. Para sa akin, off yun. Pero wala tayong magagawa. Ito yung kwento Si Romano lang naman o yung sender nito nagkukwento lang. Diba? Kung nasaktan man tayo, problema na natin yun. So, para sa akin sa kwento na to, problema ko to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.